Umasin kayo ha. Ay mapapalboda yung puhunan na ako. Punta din niya sa piling kapatid mo. Yan, nagigisa ako ng gulay. Ayan, 5 minutes na lang. Thank you, Rejex Mix Vlog. 5 minutes na lang or 3 minutes. Tapos mga kaitan. Ito lang kakainin ko, gulay. Ay, mali. Bakit puro palpak ang nangyayari sa akin? Pirituin ko muna yung tao ko. Hindi ko mapakalo. Sabi ko lang, pwede naman. Tapos may bawang. Mamang kumano niya. Mayaman yung dahil. Nangkukulat nito? Bulong sibuyas, mga ano niya. Mayaman ko yan. Pagtingin ko muna na rin. Samo tinagpalas na. Kalamunti. Ang tindahan sa linabo. Na? Na ka na? Diyan yung mangga doon. Ha? Pagkul, diyan tayo kalibot mo. Da. Magkano yun tayo? Tingin niya mo siyo. Tumit ko mo na. Kaya kayo ko, nakakamigit na. Diyan pa sila mong tatapal mercy, oh. Meron kayong karapa. Tingnan mo. Ikan tara? Mama ko na kayo naman. Hindi ba? Naman mo na. Diyan lang ang sino. Balik kayo na. Ang tuwid nga din. Ano ba yung kamo? Lola, yung kabisa. Alin ko. Gamitin ko nga to. Lumidikit siya. Try ko nga to. CPR ako, may music.